Tara, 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 tara. Kubaw, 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 kubaw. Kubaw, kubaw tayo. Biyaheng kubaw. Tayo. Pasada, pasada. Let's go, let's go.
Okay. Nandito tayo sa kay Mama Beng. Pipick up tayo ng kalamansi. Ayan. Pasok tayo dito sa ilang area sa Cubao. Okay. Tayo. Ayan. So, ito yung area ni Tita Beng. Sa likod ng bahay namin. Si Kuya Santi, din gawin siya eh. Okay. Pick upin natin yung kalamansi. Yung kalamansi, pipick upin natin sa bahay ni Mama Beng. Tapos saka tayo magpapagas. Pagas. Ayan na. Tayo. Let's go. Alright.
Let's go! Okay, tayo ay magpapagas naman. Pagas. You don't have to see. Okay, let's go. Pagas naman. Magpapagas tayo. Okay. Yan. Palabas na tayo. Palabas. Dito. Natin yung kalamansi. Tayo ay magpapagas naman sa Costco. Gas. Ganda ng bike ayos ano motor basta tayo. Garage sale, may garage sale dito sa Westgate. Uy, 7 to, pwede yata ako dito 7 to 12. Pero may lechon ako June 28. This Saturday. Garage sale. Ewan ko makakapunta ako. I'll see. Let's go. Tayo ay magpapagas. Pagat muna tayo kasi empty na yung ating sobra
Pagas muna tayo. Dito tayo dadaan. Costco. Costco. Anong ginagawa mo dyan, pare? Padaan muna ako. Yeah. Costco. Tayo ay magpapagas muna. Tayo matching. Tayo matching. Yeah. Dito tayo sa Costco. Okay, Costco tayo. Costco. Pagas muna tayo. Kasi pa-empty na yung ating yan empty na. Empty. Nasa empty na siya. So empty na. Empty na siya. Empty. Pa-empty na.
ating gas. Yan, nasa E na. PMT na. Tingnan natin kung magkano ang ating pagas ngayon. Tingnan natin kung magkano ang ating pagas. Yan ang ating ano ngayon. Tingnan natin kung magkano ang ating pagas. Okay. Ano cost ko?
Okay, it's my turn. Naman. Let's go, let's go, let's go. Please. Dito tayo sa Costco. Pagas tayo. Nasa unahan. Yan. Okay. Ang mahal ng gas. Oh shit.
Ating gas ay $67.89. Grabe. Grabe. Mahal ang gas. Ang mahal ang gas. Mahal ng gas. Ang mahal ng gas. Kaya yun magtitipid. Yan o. Grabe. Alright. So yan, full tank na ulit si Bato. Okay, naka $67 tayo ngayon, pare. Ano yan, good for 2 weeks na naman. Okay, yan, mahal. Napakamahal ang ating gas.